Peace. Hi guys, welcome to my channel. Tuturuan ko kayo kung paano mag-download ng green screen bell button. Then after natin mag-download ng green screen bell button, tuturo ko din sa inyo kung paano mag-edit, alisin natin yung green screen. First step guys, go to YouTube, i-click natin yung YouTube at i-search natin yung green screen bell button. Ayan siya guys, marami kayong pagpipilian pero ang suggest ko sa inyo, 7 seconds lang ang piliin nyo para iwas CPR. Kasi guys, kapag lumampas ng 10 seconds yan, may CPR na yan. Kaya pili tayo ng mga below 10 seconds. Yan yung pinili ko, 7 seconds lang. So, i-click lang natin yung share sa itaas at i-copy link lang natin siya. After that, back na tayo, alis na tayo sa YouTube, go to Google na tayo guys. Yan, sa Google na tayo guys, i-click natin yung Google at i-search natin yung YT MP3. Yan guys, pagkatapos natin i-search yung YT MP3, YouTube to MP3 converter ang i-click natin. So, ayan na siya guys. Magko-convert lang tayo dyan. I-paste lang natin yung kinopy-link natin dun sa YouTube kanina. I-copy-paste natin. At i-click lang yung MP4, then convert. Hintayin lang natin siya guys. Tapos, i-download natin siya. Be patient, be patient, be patient. Waiting, waiting, waiting. Waiting, waiting, waiting. So, again, i-repeat natin ulit. Huwag tayo susuko. Ulitin natin. Copy-paste natin ulit. Then, MP4 convert. Again and again. So, ayan na siya guys. Lumabas na yung download. I-click lang natin yung download. Yan guys. Waiting, waiting, waiting. Be patient, be patient. O yan. Click the download now. Or yung sa ilalim. Pwede rin. Loading. Ano yan? Back. Or yan. Back again. O yan. Download natin siya guys. Then open. Kasi meron na akong ganyan. Kaya madali ko na siya na open. O yan guys. Nakapag-download na ako ng ganyan. Success. So ayan guys. Tapos na tayo mag-download ng green screen bell button. At go to gallery tayo, titignan natin yung dinownload natin kung nandun na ba. Yan, check natin siya guys. So ayan, successful, nandyan na nga siya. At after that, mag-edit tayo, alisin natin ang kanyang green screen. Tuturuan ko kayo kung paano mag-alis ng green screen. Ganito ang kalalabasan niya kapag wala siyang green screen. Ganito yung itsura niya guys. So ayan na siya guys, naging successful na yung ating pag-download. At go to KineMaster na tayo guys. Mag-i-edit na tayo para ituro ko sa inyo kung paano tanggalin yung kanyang green screen. I-back na natin yan. Then, go to KineMaster na tayo. I-edit na natin yung ating green screen bell button. I-click lang natin yung KineMaster. And then, i-click natin yung plus na pabilog. And after that, i-click natin yung 16.9. At hindi muna tayo pupunta sa background. Yung green bell button muna ang i-click natin. Tapos, i-export muna natin siya.
So, yan guys. After natin siyang i-export, waiting, tayo lang natin siya matapos. So, pagkatapos natin siyang i-export, back na tayo ulit. Ibaback lang natin yan. Ipindutin natin ulit yung plus na pabilog. At 16.9 ulit. Yan. Go to background na tayo. Click the background. Then, pili ka lang kung anong gusto mong kulay dyan. After mo mamili, yan, i-adjust mo lang siya. Tapos, go to layer. Then, i-click yung layer. Pagkatapos natin i-click yung layer, go to media. Click natin yung media. Then, hanapin natin yung green screen belt button na in-export natin kanina. So, yan. I-adjust lang natin siya pahaba. Yan. Sukatin natin yung kanyang size. Then, after that, click mo lang yung bell button na yan, lalabas yung Chrome key. Yan, click natin yung Chrome key dyan. Yan, tapos enable, i-on lang natin siya. Yan guys, mawawala na yung kanyang green screen at ganyan ang kanyang kalabasan. So guys, wala na yung green screen niya at it's up to you kung gusto mo ng maliit o malaki, i-adjust mo lang siya. Nasa iyo na yan guys, kung paano mo siya i-adjust. I-check mo lang siya kung okay na siya para ma-save na siya. At after mo siyang ma-check, maklik yung check niya, pwede na natin siyang i-play para makita natin siya. Or mapanood kung okay na ba siya. At i-adjust mo lang siya kung kung bitin or sobra yung background niya. I-adjust mo lang siya ng sakto lang, yung tama lang. Tapos pag okay na siya, i-save mo lang siya, i-click mo yung check. Yan, i-play mo ulit para makita mo kung okay siya. Tapos i-adjust mo lang siya hanggang sa, maging sakto na yung kanyang Yan, i-play ulit kung okay na siya. So, ayan guys. Check mo lang yan guys kung okay na. At i-play natin ulit para matingnan natin ulit kung okay na ba siya. Wala na tayong babawasan daragdagan. So, ayan guys, i-export na natin siya. Waiting lang tayo hanggang matapos siya. Tapusin natin exporting para ma-save siya sa gallery yan. So, after exporting, nakasave na sa gallery yan. So, check natin siya kung nasa gallery na siya guys. So, ayan na yung ginawa natin. Yung inedit natin. Okay na siya. Wala na yung kanyang green screen. Ganyan na yung itsura niya, guys. Success! Tapos na siya. Peace.